Libo-libong mga isda sa Mexico dulot ng labis at matinding tagtuyot sa Chihuahua State. Dahil sa mababang water level na Bustillo, Zegun, ay wala ng sapat na tubig ang mga isda para mabuhay. Mga detalye ng balita ay babahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kinilala ang bawat Pilipinong lumalaban ng patas ngayong araw ng kalayaan. Maritime Patrol sa West Philippine Sea mas pinaigting. Hunter Biden guilty sa lahat ng federal gun charges. Hamas tanggap na ang inihandang ceasefire deal ng US. And BTS Jin nagbabalik mula sa military service. Nagpahayag na mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Tungkol naman ito sa tunay na diwa ng kalayaan sa bawat Pilipinong lumalaban ng patas araw-araw. Mga kababayan, tayo ang muka ng bagong Pilipinas. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras. Habang binabaybay ang daan tungo sa kinabukasang puno ng pag-asa at oportunidad, tungo sa bagong Pilipinas na matagal na nating ipinapangarap. Muli, isang makabuluhang araw ng kalayaan sa lahat. Mabuhay ang malayang sambayanan ng Pilipino, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Ngayong taon, ang tema ng Independence Day ay kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Sa isinasagawang pagdiriwang ay pinangunahan ng Pangulo ang flag-raising ceremony at pag-alay ng bulaklak sa bantayog ng pambansang bayani na si Gat Jose Rizal. Dumalo rin sa aktibidad ang mga miyembro ng kanyang gabinete, mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, miyembro ng Diplomatic Corps at iba pa. Ikinatuwa din ng Pangulo na makakasama mga miyembro ng Diplomatic Corps upang ipagdiwang ang napakahalagang okasyon, ang kasarinlan ng bansa. 126 years on, since the Philippine flag was first unfurled in 1898, to that flutter in the fresh breeze of freedom, the flame of Filipino nationalism that sustained our ancestors in their quest for freedom remains lit in the beating heart of the Filipino nation to this very day. The glow is not lost to us. From a flickering flame into a fiery blaze, this is how our patriotic sentiments can easily rouse whenever our collective and common interest as a nation is tested. On many occasions, great trials have all the more strengthened our resolve and unified our people. Because as I have said, Filipinos do not yield. The struggle for Philippine independence continues to reverberate to this day, not against colonial oppression, but against modern-day challenges. Kumpiyansa naman ng Pangulo na mas maigting na bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa at mga mamamayan. At kahit sa gitna ng pagbabantay sa Sabina Shoal ay nakiisa pa rin ang Philippine Coast Guard o PCG sa Independence Day. Sa pamamagitan po yan ng pagtaas ng watawat ng Pilipinas kahit may nakabantay na barko ng China. Batay sa mga larawang ibinahagi ng PCG, makikita na bukod sa barko ng China Coast Guard, ay may Chinese maritime militia vessels rin malapit sa BRP Teresa Magbanwa ng kinunan ng litrato. Ayon sa monitoring ng PCG, halos 2 buwan na sa Sabina Shoal ang BRP Teresa Magbanwa bilang bahagi ng pagpapalakas ng presensya ng Pilipinas sa ating mga teritoryo sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang Sabina o Escoda Shoal ay bahagi ng West Philippine Sea na madalas kinakikita
nakikitaan ng mga barko ng China. Subalit tiniyak naman ng PCG na nananatiling mataas ang moral ng kanilang mga tauhan. Mas paigtingin pa ang gagawing maritime patrols ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa gitna ng nakaambang banta ng China na pag-aresto sa mga trespassers sa kanilang inaangking teritoryo. Magiging epektibo na kasi ito sa June 15. Samantala, magtatagal naman ang pag-detain ng mga Chinese Coast Guard sa mga trespassers sa hanggang 70 araw. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, ipinagbigay alam na nila ang naturang issue sa mga kaalyadong bansa. Dagdag ng opisyales ng mga aksyon ng Philippine Navy, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at iba pang maritime players ng gobyerno ng bansa ay para pigilan ang mga katulad nitong sitwasyon. Magugunitang tiniyak ng Philippine Navy sa publiko na walang mangyayari dahil nakahanda ang mga otoridad sa posibleng banta ng China. At kaninang umaga sa Campo Crame, nagpalipad ng mga kalapati ang mga tauhan ng Philippine National Police o PNP sa isinagawang flag raising ceremony. Simbolo umano ito ng kapayapaan at kalayaan ng Pilipinas na bahagi ng paggunita sa 126th Philippine Independence Day. Sabay-sabay din nilang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas. Ipinahayag ni PNP Chief General Romeo Francisco Marbil ang pakikiisa ng PNP sa sambayanang Pilipino sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Kinilala rin ng PNP Chief ang kadakilaan ng mga bayani na nag-alay ng buhay para sa paglilingkod upang maipaglaban ang kasarinlan ng ating bansa. Tiniyak naman ng pambansang pulisya sa publiko ang pagtataguyod nila ng kalayaang tinatamasa ngayon ng bawat Pilipino. Gayon din ang pangako na panatilihing ligtas ang ating mga komunidad. Bilang bahagi ng Independence Day, pinalaya ng Bureau of Corrections of Bucor ang 126 na mga bilanggo. Ayon sa Bucor, umabot na sa kabuuang mahigit 14,000 mga bilanggo na napalaya mula noong June 2022. Kasabay nito, sinabi ni Chief Gregorio Catapang na nakatakdaring ma-promote ang 75 tauhan ng Bucor na kinabibilangan ng isang Chief Superintendent, 4 na Superintendents, 3 Technical Chief Inspectors, 5 Chief Inspectors, 1 Senior Inspector, 10 Senior Officers, 27 Officers at 4 na non-uniform personnel. Tatanggalin na mula sa listahan ang mga nuisance and placeholder candidates para sa darating na midterm elections sa susunod na taon. Ito ay bago matapos ang buwan ng Nobyembre ayon kay Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia. Ayon sa poll body chief, lahat ng disqualification cases, partikular na ang nuisance candidates, ay re-resolbahin sa national and local levels. Tiniyak naman ni Garcia na ang mga kandidato na naghain ng kanilang kandidatutura para lituhin ang mga botante ay tatanggalin din bago po maimprenta ang mga balota. Kasama rito ang mga kandidatong may katulad na pangalan sa ibang aspirants o ang mga na-hire umano ng iba para tumakbo kapalit ng salapi. Nagpataw ang Department of Agriculture o DA ng temporary ban sa importasyon ng mga domestic at wild birds mula sa estado ng Michigan, United States. Inanunsyo ito matapos ang ulat ng Michigan sa World Organization for Animal Health na nagkaroon ng local outbreak ng H5N1 o bird flu sa estado. Ang pagpataw ng import ban ay alinsunod sa Memorandum Order No. 24 na inilabas ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Sa ilalim ng naturang memo, suspendido ang pag-issue ng sanitary and phytosanitary import clearance ng Bureau of Animal Industry para sa mga poultry products na manggagaling sa Michigan. Kabilang sa mga na-temporary ban ay mga karne ng manok, day-old chicks, mga itlog at iba pa. Sa kabila nito, lahat ng shipment ng mga poultry products na nanggaling sa Michigan na kasalukuyang bumabiyahe papasok sa Pilipinas o nasa mga daungan na ay maaari pa rin papasukin basta't ang mga produkto ay nagawa o kinatay o 14 na araw bago ang deklarasyon ng outbreak. Susunod, Republicans ng France na nawagan para sa alyansa sa far-right.
Hunter Biden hinatulan ng guilty sa federal gun case. At Hamas pumayag sa ceasefire deal ng US. Ang detalye at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This mahaba-haba ang panahon na tiniis ng ating kababayan at lalong hindi naging madali ang ating nakaraan. Ngunit sa pagsapit ngayong araw, maaalala natin ang kalayaang pinaglaban natin noon. Ang Independence Day ng Pilipinas. Ang mga maiinit na balita At rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sunet 25. Let's live together. Sunet 25. Matapos sabay-sabay na salakayin ng mga tauhan ng Philippine National Police o PNP ang 5 properties ni Apollo Kibuloy sa Davao para isilbi ang warrant of arrest laban sa kanya at sa 5 kapwa-akusado ay bigo pa ring maaresto si Kibuloy. Pero nanindigan ng pambansang pulisya na nananatili pa rin nasa Davao si Kibuloy at hindi pa ito nakalalabas sa bansa. Pakinggan po natin ang paliwanag ng Philippine National Police. Well, wala pong indication so far na nakalabas po si Kibuloy dahil wala pa naman pong validation or confirmation on the side ng BID. The mere fact na we are implementing, yung simultaneous implementation po ng warrant of arrest doon sa iba't ibang areas po sa Davao po ngayon is an indication na naniniwala po pa rin po tayo na nandito pa rin po siya sa bansa. Balikan nga po natin kung paano nagsimula ang mala hide and seek na galawan sa pagitan ng mga otoridad at ni Kibuloy at patuloy pa rin ang manhunt operations ng mga otoridad kay Kibuloy. Batay po sa US FBI Most Wanted list, si Kibuloy ay kinilalang most wanted suspect dahil sa sex trafficking ng mga bata. Gayon din dahil sa promotional laundering at iba pang mga kaso. Paliwanag din po ng FBI, pinapuwersa umano ni Kibuloy na mag-solicit ng donasyon ang kanyang mga tauhan para sa operasyon ng kanyang organisasyon, subalit ginagamit lamang naman niya ito umano para sa sariling karangyaan. Samantala, sa Pilipinas naman, humaharap po si Kibuloy sa mga kasong paglabag sa Republic Act 7610 o the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ayon sa Davao Court, lumabag si Kibuloy sa 2 seksyon ng naturang batas. Ito ay sa Section 5B na those who commit the act of sexual intercourse of lascivious conduct with a child exploited in prostitution are subject to other sexual abuse, provided that when the victim is under 12 years of age, the perpetrator shall be prosecuted under Article 335, Paragraph 3.
For rape in Article 336 of Act Number 3815 as amended, the revised penal code for rape or lascivious conduct, as the case may be, provided the penalty for lascivious conduct when the victim is under 12 years of age shall be reclusion temporal in its medium period. At Section 1018 po na any person who shall commit any other acts of child abuse, cruelty, or exploitation or to be responsible for other conditions prejudicial to the child's development, including those covered by Article 59 of Presidential Decree Number 603 as amended, but not covered by the revised Penal Code as amended, shall suffer the penalty of prison mayor in its maximum or minimum period. Hiniling ni Justice Secretary Crispin Remulla sa Korte Suprema na ilipat sa Quezon City Regional Trial Court ang kontrol sa naturang kaso. Ito po ay matapos makitaan ito ng sapat na dahilan para pagsimula ng tinatawag na miscarriage of justice. Mahaharap din si Kibuloy sa kasong qualified human trafficking sa ilalim ng Section 4A ng Republic Act No. 9208 sa Pasig Court. Non-bailable po ang kasong ito. Kung mapatunayan na si Kibuloy ay nagkasala, ay makukulong ito ng 20 taon at pagbabayari ng multa na hindi bababa sa 1 milyong piso at hindi hihigit sa 2 milyong piso. Magugunita ring naghain ang Senado ng arrest order laban kay Kibuloy sa pangunguna ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri dahil sa hindi pagsipot nito sa naging committee hearing ng Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality. Ito po kasi ang komiteng may hawak sa investigasyon hinggil sa pagkakadawit ni Kibuloy sa human trafficking and sexual abuses ng mga tauhan nito. Samantala, kinondena naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tinatawag niyang overkill ng paghain ng warrant of arrest laban kay Kibuloy. Sa isang pahayag po ng dating Pangulo, sinabi nitong, "Will this overkill be the trademark of this administration when dealing with individuals who are merely accused of committing a crime and have not been proven guilty beyond reasonable doubt? How can this administration guarantee the preservation of the constitutional rights of our fellow Filipinos when even the most fundamental of these rights are being trampled upon and blatantly violated?" Magugunitang sinabi ni Duterte na kaibigan niya si Kibuloy. Dati nang inamin ni Duterte na malaki ang tulong ni Kibuloy sa kanyang pangangampanya noong taong 2016 dahil hiniram niya umano ang mga aircraft ni Kibuloy na 2015 Cessna Citation Sovereign Plus as well as the Bell 429 helicopters. Nanawagan din si Vice President Sara Duterte na makataong pagpapairal ng batas at hustisya kasunod ng labis umanong paggamit ng puwersa ng kapulisan sa pagsisilbi ng arrest warrant laban kay Kibuloy. Sa bahagi naman po ng PNP, kinikilala nito ang high-profile nature ng subject kung kaya't tiniyak ng pambansang pulisya ang presensya ng sapat na bilang ng kapulisan sa kasagsagan ng operasyon. Sa harap na naging pahayag ni Duterte ay ipinahayag ng Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality sa liderato ng PNP na huwag magpapa-impluensya sa panig ni Kibuloy, partikular na rito sa dating Pangulo. Ito po ay matapos ang naging palyadong operasyon ng PNP. Kaya kung saan man nagtatago si Kibuloy ay hindi pa rin matutuldukan ang manhunt ng mga law enforcement agencies ng ating bansa para siya ay hulihin at mabigyan din siya ng pagkakataong sagutin ang mga inahing kaso laban sa kanya at maging sa iba pang sangkot sa naturang iligal na gawain. Sa Papua New Guinea, isang asosasyon ng mga Filipino ang nagdiwang ng ika-126 na anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas. Alamin natin kay Lorraine Quinola kung paano inalala ng ating mga kababayan ang espesyal na araw na ito. Ang Filipino Association of Papua New Guinea o ang tinatawag na FAPNANG ay nakiisa sa pagdiriwang ng araw ng kasarinlan. Ginunitan nila ito ng isang pagtitipon na idinaos sa Filipino Clubhouse. Nagkaroon ng flag ceremony na pinangunahan ng mga opisyal ng nasabing grupo. Ang mga Filipino sa bansang ito ay hindi nakakalimot sa kanilang kultura, tradisyon at higit sa lahat ay ang pagkakaroon ng kalayaan mula sa Espanya na sumakop sa Pilipinas.
Iba't ibang mga pagbati ang kanilang ipinaabot sa ating mga kababayan sa buong mundo. Sa mga Pilipino dito sa Papua New Guinea at sa buong mundo, mga kababayan, happy 126th Independence Day. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang Pilipino. Mahalagang pagdiriwang po ito para sa ating mga Pilipino at isang pamamaraan na rin po ito ng Filipino Association upang maipakilala sa mga anak po natin, no? Lalo na yung mga lumaki po dito sa Papua New Guinea, yung pagdiriwang ng ating kasarinlan sa Pilipinas. Nanawagan din sila na dalawin o tunguhin ang Papua New Guinea upang makita nila ang kagandahan ng bansang ito. Inaanyayahan ko po kayong pumunta at danasin kung ano man po ang kagandahang ini-offer ng bansang ito. Sa lahat din po ng mga nagnanais na magpunta dito sa Papua New Guinea, nais ko lang po ninyo na malaman po ninyo na ang bansa pong ito ay puno ng oportunidad para po sa ating lahat. And Happy Independence Day po ulit sa inyong lahat. Ito ay ating kalayaan, karangalan ng bawat Pilipino na i-celebrate ang kalayaan natin bilang isang malayang bansa. Dapat po nating ipagmalaki yung ating araw ng kalayaan po. Maligayang araw ng kalayaan po sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Nagtapos ang munting palatuntunan sa isang salo-salong nagbigay ng ibayong saya sa ating mga kababayan. Happy Independence Day, Pilipinas! Mabuhay! Lauren Hortaleza, Port Moresby, Papua New Guinea, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Korean Peninsula, nagpaputok ng warning shots ang mga sundalo ng South Korea matapos na pansamantalang lumabag ang mga sundalo ng North Korea sa border habang magkaribal na bansa ay sangkot sa mga kampanyang kagaya ng pagpapalipad ng mga lobo at mga broadcast ng propaganda na tila Cold War. Tumawid sa military demarcation line na naghahatiis sa dalawang bansa ang ilang sundalo ng North Korea. Ang mga ito na may daladalang mga gamit ng konstruksyon habang ang ilan ay may armas ay agad na bumalik naman sa kanilang teritoryo matapos magpaputok ng warning shots at magbigay ng babala ang militar ng South Korea. Paminsan-minsan ay nagkakaroon ng marahas na konfrontasyon sa mahigpit na binabantayang border ng dalawang Korea na kung tawagin po ay demilitarized zone. Bagamat nangyari ang insidenteng ito sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, sinasabi ng mga local media na malamang hindi ito magiging sanhi ng karagdagang alitan. Naniniwala ang South Korea na hindi sinasadya ng North Korea ang paglabag sa borderline at hindi rin gumanti ng putok ang North Korea sa nangyaring warning shots. Ayon sa Joint Chiefs of Staff ng South Korea, wala namang ibang kahina-hinalang aktibidad ang isinagawa ng North Korea pagkatapos ng nasabing insidente. Ayon sa datos na inilabas ng International Organization for Migration o IOM, mahigit sa 10 milyong tao ang nawala ng tirahan sa loob ng bansang Sudan na nagdurusa sa digmaan. Inanunsyo ng IOM na mula nang sumiklab ang digmaan noong April 2023 sa pagitan ng militar ng Sudan at paramilitary na Rapid Support Forces, 7.26 milyong katao ang lumikas mula sa kanilang mga tahanan na nagdaragdag sa 2.83 million na dati nang nawala ng tirahan dahil sa mga nakaraang labanan. Paulit-ulit na binabalaan ng United Nations ng Sudan ay humaharap sa pinakamatinding krisis ng paglikas sa buong mundo habang patuloy ang digmaan at banta ng taggutom sa bansa. The number of displaced people through the last 2 weeks exceeds, as a result of conflict, exceeds all conflict-related displacements reported in Sudan in 2022. Just to give you a sense of the scale of movement since April 15. Mga 3.7 million na Sudanese, mahigit sa 1/3 ng lahat ng nawala ng tirahan, ay tumakas na rin mula sa wasak na capital ng bansa na Khartoum. Bukod pa rito, sa loob lamang ng higit isang taong digmaan, ang kabuuang bilang ng mga namatay ay inestimate na aabot na sa 150,000. Nagbabala pa ang IOM na milyon-milyong tao pa ang maaaring mamatay dahil sa lumalalang krisis sa bansa. Isang popular YouTuber mula sa Cyprus ang nahalal bilang isang independent member ng European Parliament o MEP.
Si Phineas Paniutu, na dating inilarawan ang sarili bilang isang professional mistake maker, ay kilala sa kanyang mga online hijinks katulad ng pagtangkang pagyakap sa 100 celebrities, kabilang na si Elon Musk, at tumira ng isang linggo sa loob ng kabaong. Mayroon siyang higit sa 2.6 million subscribers at sa kabila ng kawalan ng karanasan sa politika, nakakuha po siya ng 19.4% o pangatlo pa sa pinakamalaking bilang ng mga boto sa European Parliament elections. Noong Enero, inanunsyo ng YouTuber na tatakbo siya sa eleksyon at nitong linggo ipinagdiwang niya ang kanyang pagkapanalo sa isang pagtitipon sa Eleftheria Square sa capital city ng bansang Nicosia. Nang isumite ni Paniutu ang kanyang kandidatura noong Abril, inamin niyang ang kanyang layunin ay hindi upang mahalal, kundi upang hikayatin ang mga kabataang makilahok sa politika. Nanawagan ng chairman ng Conservative Republican Party ng France na si Eric Ciotti ng isang pambansang alyansa sa pagitan nila at ng far-right na national rally ni Marine Le Pen sa darating na parliamentary elections. Et j'ai veillé à ce que LR ait une voix et continue à avoir une voix très forte, mais aujourd'hui est trop faible pour s'opposer aux deux blocs qui sont les plus dangereux. Donc nous avons besoin d'une alliance en restant nous-mêmes, en évitant le danger des insoumis qui demain pourraient avoir une majorité à l'Assemblée nationale. Donc il faut une alliance, c'est le sens de la Ve République. Une alliance avec qui, nous le faisons. Éric Ciotti? Une alliance avec Marine Le Pen, clairement, c'est ce que vous nous annoncez? Une alliance avec le Rassemblement national, avec ses candidats. Une alliance à droite, avec tous ceux qui se retrouvent dans des idées droites, dans des valeurs de droite. Ito ang unang pagkakataon sa modern history ng politika sa France na ang isang lider ng tradisyonal na partido ay sumuporta sa isang alyansa kasama ang National Rally. Nakipag-usap si Ciotti sa mga lider ng National Rally na sina Le Pen at Jordan Bardella bago inihayag ang hakbang na ito at naglalayong tiyakin na makakakuha ang Republicans ng sapat na mga upuan upang makabuo pa rin ang parliamentary group. Pinuri ni Le Pen ang matapang na desisyon at sense of responsibility ni Ciotti at sinabing umaasa siyang marami sa mga miyembro ng Republicans ang sumunod dito. Gayunpaman, ang panawagang ito mula kay Ciotti ay maaaring magdulot ng pagkakahati sa partido dahil ang mga mas sentristang miyembro ay nagsabi ng hindi nila susuportahan ang hakbang na ito. Il a donc menti, il nous a menti, dans un seul but. Un but sans doute personnel vis-à-vis de Nice, mais aussi dans un but qui était de nous placer dans une situation telle qu'on ne puisse pas se retourner parce qu'on a des candidats qui vont partir au front et que le dépôt de candidature est dans quelques jours, avec tout ce que cela comporte. Donc tout cela, j'imagine, a été mûrement réfléchi, mais surtout mûrement camouflé. C'est de la déloyauté. C'est un manque de droiture. Sa kabila nito, inaasahan ng National Rally pa rin ang magiging pinakamalakas na puwersa matapos ang snap elections na magsisimula paglipas ng 3 linggo, bagaman maaaring hindi makakuha ng absolute na majority ang partido. Hindi nakalusot ang anak ni U.S. President Joe Biden sa hatol ng mga hurado sa kanyang gun-related case. Guilty ang desisyon ng Delaware jury kay Hunter Biden. Narito ang mga detalye mula kay Myla Simbulan. Pinatulan ng guilty verdict si Hunter Biden ng Delaware jury noong Martes sa kasong federal gun charges. Ito ay isang makasaysayang unang criminal prosecution ng anak ng nakaupong Pangulo ng Estados Unidos. Si 54-year-old Hunter Biden na anak ni Pangulong Joe Biden ay hinatulan ng guilty sa 3 kasong isinampa sa kanya. Inakusahan si Hunter ng pagsisinungaling ukol sa paggamit niya ng droga nang bumili siya ng baril noong 2018. Ang opensang ito ay isang felony. 3 oras na nag-deliberate ang jury sa loob ng 2 araw bago nagdesisyong guilty ang nasa sakdal. Hindi tumayong saksi si Hunter sa isang linggong pagdinig sa kaso na ginawa sa hometown ng Bidens sa Wilmington, Delaware. Dumalo si unang ginang Jill Biden sa ilang araw ng pagdinig sa kaso ng kanyang anak. Hindi nagpakita ang Pangulo. Ngunit sinabi nito na ipinagmamalaki nila ni Jill ang kanilang anak. Sinasabing pinagulo ng kaso ang layunin ng Democrats na itutok ang focus kay Donald Trump
ang unang dating presidenteng nahatulan ng krimen. May isa pang kasong haharapin si Hunter sa California na kaugnay naman ng tax evasion. Ang hatol kay Hunter ay sa panahong tumatakbong muli bilang Pangulo ang kanyang ama. Ito rin ay 2 linggo matapos mahatulan si Trump kaugnay ng pandaraya sa negosyo. Si Trump ang malamang natatakbong Republican sa Nobyembre. Maaaring humarap si Hunter ng hanggat 25 taong pagkabilanggo at multa na hanggang $750,000. Ngunit ayon sa mga eksperto, maaaring tumanggap ng mas magaang na sentensya si Hunter bilang siya ay isang first-time offender. Myla Simbulan, Swarthmore, Pennsylvania, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma na ng Qatar at Egypt na kanilang natanggap na ang kasagutan ng Hamas ukol sa ceasefire deal. Ayon sa Egyptian Ministry of Foreign Affairs na dahil sa pagsang-ayon na ng Hamas at Israel sa peace deal ng US ay patuloy ang kanilang pagsulong hanggang tuluyang maabot ang kasunduan para itigil ang putukan sa Gaza. Sa pinagsamang pahayag ng Hamas at ng Islamic Jihad, sinabi ng grupo, the response prioritizes the interests of our Palestinian people and emphasizes the necessity of a complete halt to the ongoing aggression on Gaza. Ayon sa mga malapit sa nasabing negosyasyon ay may mga isinulong na amyenda ang grupo ukol sa plano kabilang na ang timeline papunta sa nasabing tigil putukan at ang tuluyang pag-atras ng Israeli Defense Force sa Gaza. Ang nasabing peace deal ay sinulong ni US President Joe Biden na may ilang mga kondisyon gaya ng permanenteng tigil putukan at ang pagpapalaya sa mga bihag ng Hamas, kasama na rin dito ang sinasabing two-state solution na layunin din ang rehabilitasyon ng Gaza Strip. Bilang mediators ay kanilang pag-aaralan ng mga kasagutan at sila ay makikipag-ugnayan sa mga partido para sa kanilang kasunod o susunod na hakbang para maipagpatuloy ang kapayapaan sa nasabing lugar at makaabot ng potensyal na kasunduan sa gitna ng dalawang grupo. Ayon kay United States Secretary of State Antony Blinken ay muling pinagtibay ng Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kanyang pangako ukol sa Gaza ceasefire proposal. I met with Prime Minister Netanyahu last night, and he reaffirmed his commitment to the proposal. I also had an opportunity to speak to Defense Minister Gallant and other senior Israelis this morning. And I think there is a strong consensus, again, behind moving forward with the proposal. But it really is down to one person at this point. We'll see what comes from them. Susunod, taxi helicopter service pinalipad na sa South Korea. Efren Bata Reyes, bida sa World Pool Championship. And BTS fans sinalubong ang pagbabalik ni Jin. Mga detalye ng balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya
sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng mga balita ngayong gabi. Patay ang libo-libong mga isda sa Mexico dulot ng labis at matinding tagtuyot sa Chihuahua State. Ayon sa lokal na ulat, unti-unting nanganganib na tuluyang matuyo ang Bustillos Lagoon dahil sa matinding init na umaabot sa higit 40 degrees Celsius. Dahil sa mababang water level ng naturang lagoon ay wala ng sapat na tubig ang mga isda para mabuhay. Batay sa datos ng Ecology Department, 90% sa Mexico ang lubos na naaapektuhan ng matinding tagtuyot. Ito na po ang pinakamataas na bahagdan mula pa noong 2011. Nagsimula na ring magsaboy ng quicklime sa mga patay na isda para mabawasan ang masangsang na amoy sa lugar. Natagpo ang patay ang isang puting grizzly bear at kanyang mga anak matapos silang masagasaan sa magkakahiwalay na aksidente sa parehong araw sa Canada. Ang oso na formal na tinatawag bilang GBF 178 ngunit binigyan ng palayaw na nakoda ng mga lokal na residente ay kamakailan lamang nakikita pang kasama ang kanyang dalawang anak na naghahanap ng pagkain sa highway sa pagitan ng Lake Louise at Yoho National Parks. Karaniwang may kulay na mula sa dark brown o hanggang blonde ang mga grizzly bear, kaya ang puting oso tulad ni Nakoda ay napakabihira lamang na makita. Ang kanyang itsura ay nagdala sa kanya ng labis na kasikatan sa mga photographers, sa social media at sa mga manlalakbay na dumadalaw sa lugar. Gayunpaman, lumaki ang pag-aalala ng mga tauhan ng National Park na ang kanyang kakaibang itsura na kadalasang umaakit ng mga tao at ang kanyang hilig sa pag-akyat sa mga bakod ay maaaring humantong sa trahedya. Noong June 6, ang dalawang anak ni Nakoda ay tumawid sa isang sirang bahagi ng bakod na ginawa upang ilayo ang mga hayop sa kalsada at pumunta sa highway, kung saan sila ay nabangga ng isang sasakyan na humantong sa kanilang pagkamatay. Kinagabihan sa parehong araw, habang patuloy na inaayos ng mga tauhan ng National Park ang bakod, si Nakoda ay natakot sa isang dumaan na tren na nagtulak sa kanya na tumakbo sa kalsada at direktang nasagasaan naman ng dalawa pang sasakyan. Bagaman nakalabas si Nakoda at umakyat sa bakod patungo sa kagubatan na may pilay dahil sa aksidente, natuluyan rin siyang pumanaw matapos lumipas ang ilang araw. Nang matagpuan siya, sinabi ng mga tauhan ng parke na siya ay nasawi dahil sa mga internal injuries. Ang kanyang pagkamatay ay lubos na nakaapekto sa mga lokal na residente at tauhan sa parke na gumugol ng daan-daang oras kasama ang oso sa loob ng maraming taon. Samantala sa isang drive-thru safari naman, aksidenteng natangay ng isang giraffe ang isang 2-year-old na batang babae. Ayon sa mga magulang ng bata, tinuruan nila ang kanilang anak na pakainin ang giraffe. Subalit, ayaw umano ibigay ng bata ang pagkain sa giraffe kung kaya't pinilit ng hayop na kunin ang pagkain mula sa kamay ng bata. Dahil dito, aksidenteng sumabit sa ngipin ng giraffe ang t-shirt ng bata, kaya pati siya ay natangay. Agad namang na-realize ang giraffe ang kanyang pagkakamali kung kaya't binitawan nito ang bata. Nasa law ng mga magulang ang bata na hindi naman nagtamo ng anumang injuries. Dahil po sa insidente, ipinagbawal na ngayon ng drive-thru safari ang pagsakay ng kanilang mga guests sa pickup trucks. Nagpapagaling sa pagamutan ng 2 tao matapos sumalpok ang isang seaplane sa isang pampasaherong barko sa tabing dagat ng Canada.
Ayon sa pahayag ng Harbor Air, galing ang seaplane terminal nito matapos ang ilang saglit ng pag-take off. Batay sa ulat ng emergency service, sakay ng seaplane ang isang piloto at 5 pasahero habang 4 na katao naman ang lulan ng barko. Nagsagawa naman ng investigasyon ng Transportation Safety Board sa naturang insidente. Samantala, isang startup sa South Korea ang naglunsad ng taxi helicopter service. Nag-aalok ito ng ruta mula sa distrito ng Gangnam sa Seoul patungong Paliparan. Sinasabing pinabilis ng taxi helicopter service ang biyahe mula halos 2 oras, ngayon 20 minuto na lamang. Sa mataas na presyong 440,000 won or that's $320 one way. Sinabi ng Voyager Service na nag-ooperate nito ilang beses o isang beses kada oras sa loob ng 6 na buwang test period. Alok din ng kumpanya ang charter services sa buong bansa na may one-way trip mula Seoul patungong Southern Busan na nagkakahalaga naman ng 18 million won or that's $13,000. Sinabi ni Shin, CEO ng startup Moviation, na ligtas sa mga helicopter ng kumpanya at ang mga piloto ay napakahusay. Nagpakita ang SK Telecom ng isang air taxi noong nakaraang taon na binuo kasama ang Californian startup na Joby Aviation. Ang SK Telecom ang pinakamalaking provider ng telecom sa South Korea. Inaasahan pong makatutulong ito sa paglutas ng trapiko sa mga lungsod ng South Korea. Ang helicopter taxi ay kalahating helicopter at kalahating drone. Ito ay may 6 na electric motors na nagpapahintulot ng vertical takeoffs and landings. From one drone to another, matagumpay ang naging trial ng world's first drone delivery sa Mount Everest ng Nepal. Gamit ang drone ng DJI Technology, isang tech firm mula sa China, pinalipad dito ang Flycart 30 bitbit ang 15 kilos na payload para dalhin ito sa extreme altitude at harsh environment conditions na Mount Everest. Kasama sa naging bitbitin ng drone ang 3 oxygen bottles at 1.5 kilos na supply mula sa Everest Base Camp patungo sa Camp 1. Matapos ang delivery ay dadalhin naman ang naging basura ng parcel pababa ng bundok. Paliwanag ng kumpanya, nakatutulong ang natulang drone para maingatan ang mga Sherpa, isang ethnic group na naninirahan sa kabundukan ng Mount Everest, na kalimitan ang responsable para sa supply deliveries at paglilinis sa lugar. Binigyan din kasi ng DJI na kailangan ng 6 hanggang 8 oras kada araw para maglakad sa naturang bundok. Mula rito, nakakuha sila ng kontrata mula sa Nepalese government para sa naturang drone delivery service na magsimula o nagsimula na noong May 22. Binigyan ng rockstar treatment si Filipino billiards icon Efren Bata Reyes nang dumalo ito sa 2024 World Pool Championship sa Jeddah, Saudi Arabia. Kilala bilang the greatest pool player of all time si Reyes. Siya ay binigyan pa ng escort ng pool organization nang pumasok ito sa Prince Abdullah Al Faisal City Sports Hall. Sinabi ng CEO ng sports event na isang absolute honor na nakasama nila ang 69-year-old na world pool legend. Naghanda rin sila ng meet and greet session para kay Reyes at sa mga tagahanga nito. Si Efren Bata ang kauna-unahang Pilipino na nanalo sa 9-ball tournament noong 1999. Tinalo niya si Chang Haoping ng Chinese Taipei.
Marami ang humahanga sa Filipino billiards legend na si Efren dahil sa impossible pool tricks nito. Naniniwala ang mga sports analysts na laging 8 moves ahead si Efren sa kanyang mga kalaban. Nila pinag-aaralang mabuti ni Efren ang mga galaw ng kanyang mga kalaban at alam niya kung ano ang mga posible nilang gawin. Kaya naman, hirap na hirap ang mga pool players na siya ay talunin. Samantala, naging masaklap ang kampanya ng Philippine Men's National Football Team sa FIFA World Cup qualifiers for 2026. Ito ay matapos na talunin sila ng Indonesia 2-0 sa laro na ginanap sa Jakarta, Indonesia. Dahil dito ay abanse na ang Indonesia sa susunod na round ng World Cup qualifiers. Nakatiyak na rin ng pwesto ang Indonesia sa 2027 AFC Asian Cup sa Saudi Arabia matapos na pumangalawa ang team sa Group F kasunod ng Iraq. Nagtapos lamang ang Pilipinas sa qualifiers na may 1 punto sa 6 na laro sa pamamagitan ng 1-1 draw laban sa Indonesia noong Nobyembre na ginanap sa Rizal Memorial Stadium. Bigo na makakuha ang Pilipinas sa FIFA World Cup matapos ang 3-2 na pagkatalo sa Vietnam noong nakaraang linggo. Makakapaglaro pa rin sila sa third round ng qualifiers ng 2027 AFC Asian Cup. Mapagpalayang araw ng kalayaan para sa mga armies dahil opisyal lang natapos ni BTS Kim Seok-jin ngayong araw ang kanyang military service sa South Korea. Maaga pa lang ay nakaabang ng ilan sa labas ng military site para sa lubungin ng K-pop star na si Jin. Kasunod dito ay ang madamdaming pamamaalam niya sa mga kapwa niya sundalo na nakasama niya sa loob ng 18 buwan. Nagpalitan naman sila ng pamamaalam na may kasamang tawanan para sa matagumpay na pagtatapos ng kanyang military service. Bukod rito ay pumunta rin ang ibang miyembro ng grupo na si RM, Jungkook, Jimin, V, Suga at J-Hope para magbigay ng suporta. Samantala, trending naman ngayon sa social media ang hashtag Welcome Back Jin kung saan ipinahayag ng mga armies ang kanilang pagkatuwa. Dagdag pa rito ay magsasagawa naman ng Jin's greeting event sa June 13 na gaganapin sa Seoul Jamsil Sports Complex. Katatampukan ito ng iba't ibang mga aktibidad at kantahan at tsak na ikatutuwa ng mga fans. Sa ngayon, si Jin pa lamang ang kauna-unahang miyembro na makatatapos sa military service habang ang iba na sina RM, Jimin, Jungkook, V, Suga at J-Hope ay patuloy sa kanilang ginagawang serbisyo. Inanunsyo naman ng Nintendo ang pagbubukas ng bagong Nintendo Museum sa Uji City, Kyoto ngayong taon. Ayon sa Nintendo ay dati na itong ginamit para sa paglalaro ng mga cards gaya ng Hanafuda cards pati na rin sa operasyon ng customer service. Sa inilabas na impormasyon, ang kumpanya ay nakahanda ng buong museum sa pagbubukas nito sa mga susunod na buwan. Dagdag pa nila ay nais nilang maipakita ang kasaysayan ng pagkakabuo ng pag-unlad ng Nintendo. Samantala, tiniyak naman na ang buong Nintendo Museum ay maglalaman ng mga bagay at disenyo na may kinalaman sa 135 years nitong kasaysayan. Tampok rito ang iconic lineup ng kanilang mga produkto mula sa tradisyonal patungo sa pinaka-high-tech na Nintendo items. At ginulat na singer and businesswoman na si Rihanna ang mga netizens itong weekend matapos niyang ipakita ang kanyang bagong Fenty hair. Mapapansin ang pagbabago ng buhok niya mula sa mahaba and blonde na naging light honey ang kulay, maigsi at kulot. Naniniwala rin siya na ito ang tamang oras para sumubok siya ng bagong hairstyle na magpapakita ng kanyang kagandahan. Dagdag pa rito ay inanunsyo ng singer ang paglulunsad niya ng Fenty Beauty Empire at Fenty Hair sa June 13. Samantala, ang Fenty Hair ay isang hair care line na tumutugon sa lahat ng uri ng hairstyles. Natagpuan na rin ang nasa mahigit sa 50 taon na nawawalang gitara ni John Lennon. Ito ay matapos maibenta sa halagang $2 million.
Ayon sa Julian Auctions, ang 12-string Hootenanny acoustic guitar ni John Lennon ay ginamit sa recording album ng Beatles noong 1965. Tinatayong umabot naman sa $2,857,500 ang presyo ng gitara at ito na ngayon ang pinakamahal na gitarang naibenta sa buong mundo. Bukod dito ay naging parte ang gitara ng music memorabilia ng 2 araw na auction sa Hard Rock, New York. Samantala, tampok rin sa auction ang ilan sa mga gamit ng mga artists na sina Prince, Randy Bachman, Freddie Mercury, Michael Jackson, Elvis Presley at marami pang iba. Grabe naman talaga ang value ng mga bagay-bagay, ano? Alam mo, sa totoo lang, sa puso natin, di ba? Ang mga totoong may halaga, pagmamahalan, kabutihan, ganyan. Pero ang mga tao kasi naglalagay din talaga ng value sa mga material na bagay. At nagugulat, nalulula ako sa mga milyon-milyong dolyares ito, hindi po piso, na halaga ng mga bagay na yan. O diba? Sabi nga na to each his own. Pero syempre ngayon, Nina at mga kababayan, ang napakahalaga po nating pinagtutuunan ng pansin ay ang pag-celebrate natin ng ating 126th Independence Day dito sa Pilipinas. Ayan po ay isang napakahalagang bagay na dapat ay wag na wag nating kalimutan. Kung kaya't saludo rin po ako as a Philippine Air Force Reservist. Especially, ako po ay talaga namang saludo sa mga bagong bayani natin ngayon, Nina. Totoo. Ang ating mga Air Force, Army, at ang Philippine Coast Guard natin na patuloy na nagbabantay para talagang protektahan ang pinaglaban ng ating mga ninuno noon pa man. Tama. So kung nakamit natin ang kalayaan natin noon, talagang puspusan pa rin ang effort para mapanatili pa rin yung kalayaan na pinangahawakan natin ngayon. Yan ang totoong mahalaga, no, Ricky? Yes, ayun ang dapat nating isa puso mula noon hanggang ngayon. At tandaan po natin na mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita sa dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay, bumabati sa ating mga kababayan ng Happy Independence Day. At ako naman si Nina Richie Alago Flores, bumabati rin ng Happy Independence Day sa inyo pong lahat. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. You're watching Net 25 World News. I'm Alma Angeles on tonight's headlines. A jury found Hunter Biden guilty on all 3 felony counts related to a 2018 gun purchase. And this marks the first time a child of a sitting U.S. president has faced criminal prosecution. A moderate earthquake rattled southwest South Korea, causing a thunderous roar, but minimal damage, according to witnesses. The World Bank predicts the global economy will stabilize in 2024, ending a 3-year downturn. However, growth is expected to lag behind recent historical trends. And monkeypox or Mpox outbreak in South Africa. South Africa is facing a recent outbreak of Mpox, a viral illness spread through close contact. And 1 person has died and 4 infections have been confirmed. Health officials are urging those with symptoms to seek medical attention. And later, Mia San Vicente reports from Rome, where Filipinos are commemorating their 126th Independence Day with a vibrant celebration at Atlantico. And get ready to be amazed, Singapore's iconic Eye Light Festival returns for its 10th edition, showcasing stunning light art installations across Marina Bay and Tanjong Pagar. First in our news, a jury found Hunter Biden guilty of federal gun charges in a historic first criminal prosecution of a child of a sitting U.S. president. The 54-year-old son of President Joe Biden was convicted on all 3 of the felony counts stemming from his 2018 purchase of a handgun while addicted to crack cocaine. After 3 hours of deliberations, the jury in Hunter Biden's federal criminal trial
reached a verdict. Biden raced back to the courthouse to hear guilty on all 3 felony counts for lying about his drug use on a 2018 gun application and for possessing a gun while using drugs. And this marks the first criminal conviction of a sitting U.S. president's child. Biden was stunned when he heard the verdict, but then he nodded, patted his lawyer, and hugged his legal team and wife. He also left the courthouse hand in hand with his wife, Melissa, and his mother, Jill Biden, the First Lady, who had attended the trial almost every day. President Biden acknowledged the verdict in a statement expressing love and support for his son. The president said, and I quote, "I am the president, but I am also a dad. Jill and I love our son and are proud of the man he is today. We will always be there for Hunter and our family with our love and support." A jury revealed that the jury was initially split 6-6 but ultimately agreed that Hunter Biden knew he was an addict when he filled out the gun application. Critical evidence included Biden's own text messages indicating he was seeking drugs. The special counsel who led the investigation, appointed by former President Trump and retained by the Biden administration, stressed that no one is above the law. My name is David Weiss. I'm special counsel. Earlier today, Hunter Biden was convicted of 2 counts of lying on a form submitted to a federal firearms dealer about his addiction or use of crack cocaine and possessing a firearm while a user or addict. No one in this country is above the law. Everyone must be accountable for their actions, even this defendant. However, Hunter Biden should be no more accountable than any other citizen convicted of this same conduct. This case was about the illegal choices defendant made while in the throes of addiction, his choice to lie on a government form when he bought a gun, and the choice to then possess that gun. It was these choices and the combination of guns and drugs that made his conduct dangerous. President Biden said he would accept the verdict and respect the judicial process as Hunter considers an appeal. Hunter Biden faces up to 25 years in prison, though experts say such a sentence is unlikely. In a statement, Hunter expressed gratitude for the support he received from his family and community, saying, quote, "Recovery is possibly by the grace of God, and I'm blessed to experience that gift one day at a time." 8 migrants from Tajikistan are in federal custody after authorities raised concerns about potential ties to ISIS. These individuals entered the U.S. illegally through the southern border since late last year and underwent initial screening. However, investigations uncovered new information, prompting further scrutiny. Following monitoring, officials detained the migrants in various locations, including New York, Los Angeles, and Philadelphia. And this development aligns with the FBI warnings about potential attempts by Islamist radicals to enter the U.S. via the Mexican border, particularly through a smuggling network suspected of having ISIS connections. So I want to be a little bit careful how far I can go in open session, but there is a particular network that has where some of the overseas facilitators of the smuggling network have ISIS ties. That we're very concerned about, and that we've been spending an enormous amount of effort with our partners investigating. The arrests come after Tajik migrants were apprehended in Russia earlier this year for their alleged involvement in a deadly concert hall attack near Moscow. While insufficient evidence exists to press charges against the 8 currently detained, deportation is a likely outcome. Now, more than 1,000 men are staying at a locked place in Texas near the Mexican border. They crossed the border without permission and are waiting to find out if they can stay in the U.S. Some men play volleyball and basketball to pass the time. Many people come to America each week hoping for a better life. Families are usually let go quickly, but single men are often kept in places like this one. The government says this place holds people who might be a danger or who recently crossed the border. Here's what Miguel Vergara, director of the local office in charge of these centers, says about who they hold. We have detained here in Port Isabel are, according to the
department priorities. Individuals who pose a national security risk, a danger to public safety, who undermine our border control efforts, or they're crossing the United States recently. So we detain those and prioritize according to those 4 priorities, which are departmental priorities. Last week, the president made a new rule to try to slow down the number of people coming in. The new rule makes it harder to ask for asylum and easier to send people back home. When men arrive at this place, they're first put in cells with bunk beds. The walls have information in many languages. After a while, they are given different colored clothes to wear depending on their situation. Here's Miguel Vergara again explaining the process. Today we have 1,006 people in custody. The facility can hold a maximum of 1,175. And the average time that a person can be here at Port Isabel, it depends on the type of case. Each case is adjudicated on its own merit. And as long as the United States has justifiable reason to effect the deportation of an individual to their home country, we have legal authorization to hold them. Now they get checked by a doctor and then they go to a part of the place that will be their home for a while. There are machines where they can use money to buy things and rooms where they can talk to someone about why they should be allowed to stay. They will get a letter saying yes or no. If it's no, they can try to argue their case in front of a judge. If they lose again, they are sent back home. If they win, they can leave in 2 days. People who give up can ask to go back home too. Even though there's a new rule, many people are still arriving. Here's what Miguel Vergara says about the recent changes. If there is a drop, is temporary. It really depends on what's going on. The migration, as you guys are aware, is shifting kind of towards the west. So it has perhaps diminished a bit, but it's only a matter of time before those individuals, the facilities on the west gets full and their detainees begin to be transferred down this way. At that point, although they didn't enter locally, they will be here and they will bring us back to max capacity. South Korea was hit by an earthquake this morning. The Korea Meteorological Administration reports a magnitude 4.8 tremor struck the southwest region. While no major damage has been reported, witnesses described a loud roar and shaking. The quake hit near the Buon County, about 200 kilometers south of Seoul, shortly after 8:26 a.m. local time. Residents in nearby cities, including Sejong, Daejeon, and Cheonan, also felt the tremors. Authorities issued a nationwide text alert advising people in affected areas to be cautious of falling objects and aftershocks. Prime Minister Han Duck-soo called for a thorough government response. This earthquake comes as a surprise for South Korea, which, unlike neighboring Japan, experiences few significant tremors. The strongest quake in the country's history was a 5.8 magnitude event that struck Gyeongju in September of 2016. The Hong Kong government canceled the passports of 6 democracy activists who fled to the UK, labeling them lawless, wanted criminals. Immigration department will, according to our law, they will cancel their passport. And there's a well-established mechanism among different countries regarding how to notify the cancellation of passport. Since squashing the 2019 pro-democracy protests, Hong Kong has intensified its crackdown on dissent, with security laws criticized by Britain and the U.S. According to all those covenants, and there are exceptions because of national security grounds. And this is not just applicable to Hong Kong, it applies to all civilized society. Last year, Hong Kong issued 1 million Hong Kong dollar bounties for 13 activists abroad. The 6 named, including Nathan Lau and Simon Cheng, are accused of endangering national security and slandering Hong Kong. Offering support to them could result in 7 years in jail. Officials cited the National Security Law, Article 23, as the basis for canceling their passports. Under our suspension requirement, even they want to apply for a new passport, it won't be allowed. And as I said, it will be illegal to provide fund or to handle the fundings. It doesn't matter which platform is it, as long as they are providing funding or assisting them to handle the funding,
will be subject to criminal sanction. Article 23 of Hong Kong's Basic Law mandates that the region enact laws against treason, secession, sedition, subversion, and theft of state secrets, and to restrict foreign political activities and ties. Despite being part of the Basic Law since 1990, attempts to pass these laws have faced strong public opposition, notably in 2003. In 2020, Beijing imposed a national security law on Hong Kong, which includes and expands on Article 23 provisions, criminalizing secession, subversion, terrorism, and collusion with foreign forces with penalties up to life imprisonment. Critics argue this law undermines Hong Kong's autonomy and freedoms, drawing significant international criticism. Malawi's vice president died in a plane crash, found yesterday after disappearing in bad weather. And I am deeply saddened and sorry to inform you all that it has turned out to be a terrible tragedy. The search and rescue team has found the aircraft near a hill in the Chikangawa forest, and they have found it completely destroyed with no survivors, as all passengers on board were killed on impact. The military aircraft carrying Vice President Chilima and 9 others failed to land in Mizuzu due to adverse conditions and was instructed to return to Lilongwe. Chilima, a widely respected figure, was en route to funeral with former First Lady Shanil Dizimbiri. Elected in 2014, Chilima was esteemed, especially among the youth. He and President Chakwera won the 2020 election after the 2019 vote was annulled. However, Chilima faced corruption charges in 2022, which were later dropped, allowing him to resume his duties. A horrific fire tore through a 6-story building in Kuwait's Mangaf area, killing over 35 foreign workers and injuring 43 more. The building housed nearly 200 laborers, exceeding safety regulations. Smoke inhalation from the ground floor fire is suspected as the cause of death. Authorities are investigating the building owner for potential negligence and overcrowding violations. The owner has been detained while investigations continue, and this tragedy serves as a stark reminder of the dangers faced by migrant workers, especially those living in overcrowded and potentially unsafe housing. The Indian ambassador confirmed his presence at the hospital to support survivors, while India's foreign minister expressed condolences to the families of the deceased. From the business world, billionaire Elon Musk has taken a stand against Apple's recent decision to integrate OpenAI ChatGPT into its operating system, iOS. Musk expressed his concerns on social media platform X, stating that this move by Apple constitutes an unacceptable security violation. He even went as far as to suggest a potential ban on Apple devices, including iPhones, at his companies, insisting that visitors would have to leave their Apple devices at the door, where they would be stored in a cage blocking digital signals. Meanwhile, during Apple's latest announcement at its Worldwide Developers Conference, the company revealed its strategy to integrate OpenAI's ChatGPT with its digital assistant Siri. Create an event for a hike there tomorrow at 9 a.m. Hike is scheduled for 9 a.m. to 11 a.m. on June 11th. However, Elon Musk voiced his objections, claiming that such integration would compromise user data and highlighting Apple's purported lack of development in artificial intelligence. In other related news to Elon Musk, he has dropped his lawsuit against OpenAI and its co-founders, Sam Altman and Greg Brockman, alleging that the AI firm had betrayed its original mission. This legal action stemmed from Musk's accusations that OpenAI, which he helped establish in 2015, had shifted from its intended nonprofit status to become a for-profit enterprise backed by Microsoft. Although no specific reason was provided for the dismissal of the lawsuit, neither Musk nor OpenAI had commented on the matter at the time of publication. Musk's accusations about OpenAI being compromised by Microsoft remain unanswered.
Will OpenAI truly prioritize the social good as initially intended, or will profit motives take center stage? And coming up, Mpox outbreak in South Africa. Health officials are responding to a recent outbreak of Mpox with 1 confirmed death and 4 infections identified since May 8th. And these are the first cases the country has seen since 2022. Global economy on the rebound, sort of. The World Bank's latest report predicts the global economy will stabilize this year, marking the first time in 3 years. However, growth is expected to remain weak compared to recent historical trends. And later, Singapore's Sustainable Light Show. Get ready to be dazzled. The iconic iLight Festival returns for its 10th edition, illuminating Marina Bay and Tanjung Pagar with 17 eco-friendly light art installations. Don't miss these stories and more when we come back. This Sunday on Cine Throwback. Marco! Paula! He obviously likes to hide. Oh no! Have I lost my little Frankie forever? Oh, Marco! Are you hiding, Frankie? Frankie! You left your toy! Frankie! Marco! I'm right here, sweetheart. I'm not letting you go. I'll never let you go. This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's get together sa Net 25. Dahil walang hinto ang balita, financial straits. Mapapanood nyo kami sa aming bagong oras, Mata ng Agila Weekend, tuwing Sabado, simula Hunyo 15, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25, matatag, matapang, matapag. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Welcome back. The global economy is expected to stabilize for the first time in 3 years this year, but at a level that is weak by recent historical standards. And that is according to the World Bank's latest Global Economic Prospects report. Let's listen in. So the good news is that global economy is stabilizing. We see after 3 years consecutive weakness in terms of growth, we will see stable growth this year. Growth is going to be around 2.6%. And in fact, next year we are expecting a little bit of a pickup. Advanced economies are doing well in the sense that monetary policy we are expecting gradually ease, and that will help especially next year. In the case of emerging developing economies, growth is going to be around 4%. So all in all, we see a soft landing is set for the global economy. Having said this, there are significant growth challenges. Against the background of this stability, growth is weak relative to what we have seen in the previous decade. When you look, our forecast horizon all the way to 2026, we are expecting 60% of economies to have slower growth than what they actually experienced in the decade prior to the pandemic on average. South African officials reported a recent outbreak of Mpox with 1 confirmed fatality and 4 additional cases identified between May 8th and June 7th. And these are the first Mpox infections in the country since 2022. Health Minister Joe Fowler emphasized the importance of early intervention, urging those with potential symptoms to seek medical care to facilitate both treatment and contact tracing. Mpox, previously known as monkeypox,
is a viral illness spread through close contact with infected individuals or contaminated materials. The disease manifests primarily as painful, scarring lesions on the face, genitals, and anus. Common symptoms include fever, headache, muscle ache, swollen lymph nodes, and a characteristic rash, according to the World Health Organization. While first identified in humans in 1970 within the Democratic Republic of Congo, Mpox historically had limited spread, primarily in specific regions of West and Central Africa. However, a global surge in cases began in May 2022, largely affecting men who have sex with men. And this prompted the WHO to declare a global health emergency. Though the emergency status was lifted in 2023, Mpox continues to spread at a low level internationally. Cases of dengue and other mosquito-borne diseases are rising significantly in Europe. The EU's health agency warns climate change is creating warmer conditions that help invasive mosquitoes spread. Thomas I. Likeness for the report. Most people think dengue and other diseases spread by mosquitoes are something that occurs mainly in tropical countries. But Andrea Amon of the European Centre for Disease Prevention and Control says that's changing, and that's because more northerly latitudes are getting warmer. What we can see that there is a connection between a higher temperature in summer, milder winters, and the spread of the mosquitoes further in areas where they're not present right now. Here's what the latest numbers look like. Last year, the European Union, as well as Iceland, Liechtenstein, and Norway, reported 130 locally acquired cases of dengue. That's up from just 71 a year earlier, so the increase in 1 year is almost double. Now, when you look at an 11-year period from 2010 to 2021, only 73 cases were reported for that entire time. Amon expects the increase to continue, not only for dengue, but for other infections such as the West Nile and Zika viruses. As far as prevention, mosquito control is the main measure. The center's Celine Gosner says research is continuing on vaccines. There are no vaccine for West Nile virus infection in human. There are vaccines for West Nile virus infection in equids, but not in humans. For Zika, there is a vaccine that is in development. And for chikungunya, very recently, the European Medicine Agency has recommended granting marketing authorization of the first chikungunya vaccine in Europe. For now, the agency is telling people to remove stagnant water from balconies and gardens and take personal protective efforts to reduce the risk of mosquito bites. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. From Rome, Italy, Mia San Vicente reports on the vibrant celebration of Philippine Independence Day at Atlantico. Today marks the 126th anniversary, and Filipinos are coming together to commemorate their rich history, cultural heritage, and spirit of community. Mia. Mabuhay! Today we gather to commemorate the 126th anniversary of Philippine independence and nationhood, a day that marks the culmination of centuries of struggle, resilience, and an unwavering spirit of the Filipino people. The Iglesia ni Cristo Choir has been honored as the special guest to perform our national anthem, the Lupang Hinirang. It's also important to acknowledge the Iglesia ni Cristo's commitment to giving back to the community. They recently held a special INC giving event demonstrating their dedication to helping those in need. This spirit of compassion exemplifies the true essence of the Filipino people. No celebration of Philippine independence would be complete without indulging in the rich tapestry of our culinary and cultural heritage. Here at Atlantico Live, we bring you a taste of home, a vibrant showcase of our beloved Filipino cuisine and traditions. From the refreshing sweetness of halo-halo to the vibrant hues of our traditional garments and the abundance of fresh produce, this marketplace is a testament to the diversity and richness of Filipino culture.
kami ang bakit at ibahin namin. Mag-celebrate po dahil kami ay malayo sa ilang bayan. At dito po, dahil po kami ay once a year celebration nito, kami po ay sabing ang mga Filipino community dito sa Ropat karating lugar para i-celebrate ang ating nagalayaan. Dito po, ang itinapakita namin ang pagkataisa at tayungin para sa ating pinambayan. As we commemorate this milestone in our nation's history, let us join hands in celebrating the Filipino spirit, a spirit that embodies courage, resilience, and an unwavering love for our homeland. From Rome, Italy, this is Jeremia San Vicente Abad for Net25 World News. And Singapore's dazzling Light Art Festival returns for its 10th edition, illuminating Marina Bay and Tanjung Pagar with 17 stunning light art installations. And this is from May 31st to June 23rd. Organized by the Urban Redevelopment Authority, or URA, the event boasts the title of Asia's leading sustainable light festival. The festival goes beyond captivating visuals, offering interactive experiences for visitors. I think it's great that they make it very interactive, so it's not just something you can take pictures of, but you can also interact with like the installation, so that makes it extra fun. The festival adds a touch of magic to Singapore's cityscape. I mean, it's fun. It adds to the overall like vibrancy of the city and the things to visit, the things to do. So, I mean, definitely it's a good attraction, not just for tourists, but also for the Singaporeans and locals as well. Promoting sustainability, iLight aligns with Singapore's push for a greener future. I think it's very aligned with the government's like overall agenda to go green and to be eco-friendly and to encourage like greater awareness amongst the public on sustainability kind of related matters. So I think it's a good start for people to get to know a bit more about how we can play our part and via this kind of interactive installations to get people a bit more interested to find out more. The festival caters to art enthusiasts as well. Now, sustainable art wins big. The marriage of art and sustainability is a winning combination. Whether you have iLight, I think the sustainable activity and movement is very important. So by incorporating it into the art piece, I think it's a win-win situation. And that's it for tonight's broadcast. I'm Alma Angeles for Net25 World News. Have a good evening, everyone. Good night.